And what's up, dribblers at mga ka-shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Balik bansa na nga po si Nakai Soto na una nang bumalik si Justin Brownlee mula sa tatlong buwang suspension at yan ngayon ay magsisimula na ang training kasama ni Coach Tim Cohn this coming Thursday, February 15. Kasama rin siya nagbabalik Pilipinas, eto pong Japan B-League import na si Dwight Ramos. Yan po ang ating tatalakayin at syempre etong uh, import no ng Magnolia Hatchat ay may sinabi patungkol sa kampanya ng Magnolia dito sa kasalukuyang PBA Commissioners Cup. Talakayin at pag-usapan po natin yan matapos mo pong ilike, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Paglalambing po yan kung nagugustuhan nyo ang ating video. Balik bansa sana nga po ang mga Japan B-League import na si Dwight Ramos at Kai Soto para gampanan ang kanilang duty sa ating pambansang kupunan na Gilas, Pilipinas. Pasado alauna ng hapon nang lumapag si Kai Soto mula sa Hanida, Japan dyan po sa Terminal 3 ng, ng NAIA International Airport. At mga alas 6 naman ng hapon, dumating si Dwight Ramos from Okinawa, Japan na bahagi nga po itong dalawang manglalarong ito ng ating pong Gilas Pilipinas Long Term Program na binuo ni Head Coach, uh, Coach Team Cone. Apat na taon nga po ang gusto ni Coach Team Cone na makasama ang mga, mga manlalarong ito para sa ating kupunan na Gilas Pilipinas. At syempre si Justin Brownlee na matagal niya nang kasama dito sa Barangay Hinebra, no? Ito yung kanyang resident import dito sa Barangay Hinebra, itong si Justin Brownlee. At ito yung kanyang makakasama na import, no? At uh, naturalized player. Siyempre, ang magpapatatag ng frontline ni Coach Tim Cone, itong seven uh, 7'3 na si Kai Soto. Malaking bagay, no? Yung pagbabalik ni Kai Soto nang no, walang drama dito po sa ating Gilas Pilipinas. No, masaya ang lahat at masaya si Kai Soto na siya ay mahawakan ng uh, veteranong coach na si Coach Tim Cohn. Ganun din etong si Dwight Ramos, no, Isang karangalan nga daw po para sa kanila na mahawakan ng isang coach teamcon. Cohn. Usapang PBA naman tayo mga shooter sa eto po nga uh, import ng uh, Magnolia Hotshot na si Tyler Bay ay may gustong patunayan at may inamin patungkol po dito sa kampanya ng kanilang akupuna na Gilas Pilipinas. Nasasabak pong muli bukas araw ng mga puso dyan po sa Smart Araneta Coliseum sa ganap na alas 7.30 ng gabi. No? Sabi nga po ni Tyler Bay, ito po nga uh, import ng Magnolia Hotshot na hindi daw po siya pressured. Hindi nga daw po pressured itong uh, Magnolia import na si Tyler Bay kahit na mas win sila sa kasalukuyang Game 6 ng uh, Commissioner's Cup dito po sa kasalukuyang PBA you know, sa ginaganap na PBA bukas you no know, mga shooters yan po ay gaganapin kahit nga daw po you no know, uh, nasa kailangan kailangan nilang talunin etong uh, San Miguel Birmen dito sa kasalukuyang Commissioner's Cup uh, pinakamatikas nga daw na kupunan etong San Miguel Birmen giit pa ng Magnolia import na si Tyler Bay kailangan lang daw nilang gawin ang mga bagay na ginawa nila noong nakaraang Game 3 and Game 4 at dahil daw doon na ipanalo nila at nagawa nila ang kanilang gustong gawin at hindi daw po yan imposible basta magtulong-tulong sila at pagtulong-tulongan nilang hindi makapag-score no makapag-deliver ng puntos etong mga player ng San Miguel Beermen. Ang gusto nga niya mangyari dito mga shooters, no? umiskor man ito mga San Miguel player, ay wag sanang umabot ng 30 points. Well, ayan ang mahirap sa San Miguel Beermen mga shooters. Dahil unpredictable, etong mga player ng San Miguel Beermen, hindi mo hindi mo expect kung sino yung pwedeng umiskor. Ngayon, katulad nung nakaraan, gumana yung scoring ng Jericho Cruz. Pero yung CJ Perez, 8 points lang ang ginawa. Ginulat din sila ni Simon Enciso na, na kumamada ng 15 points, no? So, malay natin yung Chris Ross, umiskor bukas. Marcio Lasiter umiskor bukas. So, napakarami kasing problema. No? Napakahirap ng tas ng Magnolia Hatchat. John Marpajardo, problema nila yan, di ba? Na napakalaking problema ng Magnolia Hotshot Tyler Bay, napig, ah, yung, yung ah, import, no? Kung si Tyler Bay, kumamada dyan ng, ah, ng 34 points no? sa game 5. Sa game five. Pero yung uh, Benny Boatwright, 21 lang. Malay natin, pagdating ng Game 6, eh kumamada yung Tyler Bay, kumamada rin naman, eto pong si Benny Botry. So napakahirap at unpredictable etong magiging panagupa ng San Miguel Beerman at ng Magnolia Hotshot. No? Pero sabi nga ni, uh, ni Tyler Bay, hindi naman siya pressure dito sa magiging laban nila na to. Bukas basta, ang sabi nga niya, kontrolin nila etong scoring ng San Miguel Beerman no? Huwag nilang hayaan ang kahit sinong player ng San Miguel Beermen na umiscore ng 30 puntos. Di ba? Well, tama naman siya ron, mga shooters. Dahil pag hinayaan nila, hinayaan ng mga bataan ni Coach uh, Chito Victorero, kahit sino dito sa San Miguel Beermen ang umiscore. Mayroon pa yan Don Trolliano na pwedeng umiscore. Mayroon Jeron Teng na pwedeng umiscore anytime dito sa San Miguel Beermen. Kaya kailangan itong mga guard, itong mga center, katulad nila Ian Sangalang, Chio Halarol, Mark Baroka, kailangan nilang magtulong-tulong, kailangan nilang stop yung posib posibleng scoring na gawin ni Don Trolliano, gawin ni Jeron Teng, gawin ni uh, Jericho Cruz, gawin ni, um, ni uh, Simon Enciso, Marcio Lassiter, at siyempre pigilan nila yung matikas na magiging laro ng import ni Coach George Gallant na si... Uh, na si Ah, uh, Benny Bot mga shooters, 'di ba? 'Yun ang mahalaga, rot kailan mag-step up ng mga locals ng uh, Magnolia, Rome De la Rosa na bueba, di ba? Kailangan nila mag-step up at tulungan itong uh, import. Kailangan nilang tulungan si Tyler Bay. Kailangan nilang tulungan itong mga uh, ng lokal ng Magnolia para kung gusto nilang maiparating sa Game 7 ang bakbakan nila ng uh, San Miguel Beermen. Pero kung talagang hindi uh, nila mapipigilan yung scoring ng kahit sino dito, mahihirapan silang makabalik sa sharing ito at baka pwedeng kunin ng San Miguel Beermen ang Game 7 o Game 6, mga shooters at hindi na paabutin ng Game 7. Yan po ay sarili kong opinion kung sabi ko nga, sabi, ni, sabi mismo ni Tyler Bay, kung hindi nila magagawa ng paraan at pahayaan nilang umiskor ang kahit sino sa San Miguel Birme ng 30 puntos, hindi nila may papanalo ang Game 6. Pero sabi niya, hindi sa pressure. Mga shooters, yun ang kailangan nilang gawin. I-stop nila yung sino man sa mga uh, San Miguel player para hindi makapag-score o hindi makapag-ambag ng ganong kalaking puntos. Yan po ang ating uh, sariling analysis. Maraming pong salamat sa inyong parunod. Ano man po ang inyong maging opinion, pag-usapan po natin ha? Dyan, sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjorn!